Cognizant to the needs of our learners, parents, and teachers, the Department of Education provided us with powerful tools for productivity that will allow us to foster critical thinking skills, problem-solving skills, communication and collaboration skills to be compassionate, responsible global citizens. Join us and discover new ideas in our series of professional development training program with the ICTS EdTech Unit and Microsoft Education Philippines. Together, we will equip our learners and empower our fellow educators for a dynamic future. Para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Sulong Edukalidad. Okay, isang terrific na hapon sa ating lahat. Kamusta na ba kayo mga little scientists? Ngayon, nagkita-kita muli tayo para sa ating Quarter 2, Week 7 session ngayong araw. At ngayon, makakasama nyo ang inyong terrific tutor, walang iba kundi si Tutor Cherry from Balayong Elementary School, Schools Divisions of City of Malolos. At ayan, let me share my screen po. Alright. Si Teacher Cherry rin po ay mapapanood nyo sa Health Terrific Time with Teacher Cherry sa DepEd TV. Okay? Ayan. Ako po ay mapapanood every Saturday. Every Saturday po yan, 11:30 ng umaga. Lagi nyo pong aabangan dyan sa Teacher Cherry, ha? At pwede nyo rin pong isend sa akin ang inyong mga picture habang nanonood sa ating DepEd TV, Health Terrific Time with Teacher Cherry sa aking Facebook account. Okay? At ang aking pong partner, ang inyong science best friend na si Tutor Ben, ay mapapanood niya rin po sa kanyang YouTube channel na ang pangalan po ay Sir Ben. Alright. Okay? At hindi lang yan, ha? Okay, mga little scientists, hindi lamang sa Facebook mapapanood ang inyong mga scientific tutors, kundi mapapanood nyo na rin kami sa TV. Para sa ating Quarter 2 ETUlay TV, kami po ay mapapanood every Tuesday. Nandyan po si Tutor Ben, si Tutor Love, ako po, si Tutor Cherry, nandyan din po si Tutor Ethel, si Tutor Maha, at si Tutor Nathan. And also, of course, live na live pa rin tayo ngayon sa DepEd EdTech Unit, sa DepEd tayo, and sa YouTube channel ng DepEd Philippines, DepEd TV Official, at EdTech Unit. Alright. Bago tayo magsimula sa ating lesson ngayong araw, syempre, po yung ating mga masugid na manonood ng mga little scientists ngayong araw. Umpisahan natin silang i-shout out isa-isa. Hello kay Janjan Kasiya from Tabang Elementary School. Nandyan din, syempre, ang ating masugid at talagang fan na fan siya ng ETUlay, si Heavenly Heart Yutanghian from Davao City. Hello din kay Ria Janine Gorospe from Concepcion Elementary School, Mexico, Pampanga. Nandyan din si Nicola School. Nandyan si Ria Janine, si Rich, si Mary Shane, yung friend ko na si Chico, andyan din. Good afternoon po, Ma'am Cherry. Shout out po sa Care for Life from Novaliches, Quezon City. Hello po dyan sa mga taga QC Care for Life. Thank you po sa pananood. Ayan, o sige, siguro ready na tayo talagang manood at matuto para sa ating today's lesson. Okay, reveal na natin for our topic for today, Science for Quarter 2, Week 7. Ayan, Week 7 na tayo, ha. The title of our topic for today is all about the effects of interactions among organisms. Kung maaalala nyo, di ba? Last week, for our Week 6, tinalakay natin yung iba't ibang klase ng interactions. But then, today, pag-aaralan natin kung ano-ano yung effect ng mga interactions na yun. Okay?
For our objective, we have here, we will describe the effects of interactions among organisms in their environment. But before we start our lesson, let's have our review. Our balik tanaw. Ready na ba para sa ating balik tanaw? Kung ready na kayo, i-type nga sa ating comment section ang number 1. Tignan ko kung ready na sila para sa ating balik tanaw. I-comment nyo nga po ang number 1 sa ating comment section. Ayan, ready na daw sila. Sige nga, malaman ko kung sino unang ready. Ayan, unang. Ayan, si Heavenly, si Eileen. Okay, ready na kung kaya tayo ay mag-start na para sa ating balik tanaw. Okay? For our first question, all you have to do is to identify the statement below. Okay? Identify nyo lang kung ano yung sinasabi ni Tutor Cherry. Okay? For number 1, it is the type of interaction where both species benefit from the relationship. What do you think is the correct answer? That's for number 1. It is the type of interaction where both species benefit from the relationship. Ang example nito yung bees and flower. Kung naalala niyo siya, nung tinalakay siya ni Tutor Ben last week, it starts with letter M. Ayan, tama si Yana Ren Leonardo. Mutualism. Well, that is the correct answer. Ayan, humahabol si Mac Prince. Okay, for number 2. Number 2 na tayo. Ayan. It is the type of interaction where one organism benefits while the other is not harmed nor affected. I repeat, it is the type of interaction where one organism benefits while the other is not harmed nor affected. That's for number 2. Okay, bigyan ko kayo ng clue ha. It starts with letter C. Ayan na, may clue kayo. Number 2. Yan, tignan ko kung sino ang makakasagot ng tama at una. Yan, sabi ni Ailen Okut, comment sa Lisi. O yan, that is the correct answer. Example niyan yung orchids and tree. Okay. Hello kay Nancy, Rana Nathaniela L. De La Cruz. Okay? For number 3. It is the type of interaction. Number 3 na tayo ha. Number 3. It is the type of interaction where one organism benefits while the other is not harmed or affected. Well, that is commensalism. Ulitin natin. Naulit pala yung slide ni Tutor. Okay, ito. Ito yung number 3. Number 3. It is the interaction where the organisms that benefit are called parasites and the one that is affected is called the host. O, ayan ha. Meron kayong clue dyan, the word parasites. That's for number 3. Ang tawag daw dun sa nagbe-benefit ay parasite. Yung naharm naman niya, ang tawag daw ay host. Well, tingnan ko ang mga sagot nyo. Sabi ni Kenneth, ni Heavenly Heart, ni Yana ay parasitism. Samantalang iba, ang sagot ay predation. Tignan natin what's the correct answer. The correct answer, that's definitely parasitism. Ayan, nakukuha nila ang tamang sagot. Okay, let's proceed. For number 4. Number 4 na tayo. Yan, ito. It is a type of interaction. Number
is called the prey. Ano kaya? Tignan ko nga. Ayan. Tama ang inyong mga sagot. Ang bilis naman talaga nilang mag-type ng nawawala pala si teacher. Hindi ko ayan, naglalag po. Naglalag. Ayan, okay na ba? Okay na ba? Nakikita. Sige, tuloy natin. Mukhang okay naman na. Sige, kung okay na ang signal nating lahat, i-type nga ang number 2. Okay? Sige, tignan ko kung ready na. Kung ready na, i-type nga ang number 2. Ayan. Ayan, okay na daw. Yes. Mukhang ready na talaga. Ayan. Okay na ba? Ayan. Okay. Sabi nila, ready na, pero medyo naglalag onte. O sige, itutuloy pa rin natin ang pagkatuto at hindi mahahadlangan ito ng simpleng internet connection. Itutuloy natin ito. Since ready na ating mga little scientists, ayan, okay na daw. Okay. Naka-ready na ang kanilang mga ballpen, module, papel at notebook. Let's have our agham kaalaman. Okay? Lesson proper na tayo, children, ha? Last time, ito, nung kasama niyo si Tutor Ben, we have talked about the interactions among living things na dinivide natin between beneficial and harmful. Ayan, naalala nyo, di ba? Doon sa beneficial, alam nyo ba kung ano yung dalawang example ng beneficial interaction? I-type nyo nga sa ating comment section kung naaalala nyo yung dalawang interactions under beneficial. Yan, go daw, sabi ni Heavenly. Yan, kung naaalala nyo yung dalawang example ng beneficial interactions among living things, i-type nga sa ating comment section. Ayan, sabi ni Mac Prince, mutualism and commensalism po. Well, that is correct. Mutualism and commensalism. Tama rin ang sagot ni Eileen Okut. Mukhang talagang natuto sila sa lesson ni Tutor Ben last week. Okay, so yung mga naiiwan na interaction like parasitism, predation, competition, those are interactions under harmful interaction. Okay? Tama ang mga sagot ninyo. Okay, humabol si Crishel Adayo. Okay, let's start. Ayan. May nakikita dito tayo ng mga biotic components such as carabao, trees, human, and abiotic components or the non-living things which are the sun and the water. They interact with one another. Di ba? Kailangan tayo makipag-interact with the other components of our ecosystem. And with that interaction, syempre, tumataas ang competition between different kinds of organisms. Just like what in the pictures shows. Ayan. Syempre, kapag nag-interact yung different components of ecosystem like, for example, rat and the rice field. Rice field and the rat are examples of biotic components. They interact with one another. They shows a different kind of interaction. Where in the rat, it's the grain of the palay. Where it will parasitism
interaction. At kung nakikita nyo, dyan sa may snake, kinakain niya yung rat. And so yung, yan, pares palang snake yung nasa picture natin. Okay? Shout out daw, mga masisipag na grade 4 student ng BMISSDO of Malolos. Ayan, hello po sa mga taga Bimis. Ayan. Sa mga taga Barasway Memorial Integrated School, hello po sa ating lahat. Ayan. Itong mga interactions na to, like, it will balance the ecosystem. Siyempre, para what will happen from flowers? Siyempre, ayan, okay, andyan na ulit ako. Ayan, okay na po. Alright, let's proceed. Itutuloy natin to ha, kahit ganito ang ating PLDT connection. Shout out to PLDT, but ganito today ang ating internet. Okay? Ayan, andito na ba? Nakikita na ako? Children, nakikita na ako? Kung nakikita na ako, i-type na ang number 3. I-type ang number 3 kung nakikita si Tutor Cherry. Ayan. Hello, i-type ang number 3. Kung kita ng malinaw si Tutor Cherry, yan, hello kay Heavenly. Talaga namang inaasar ko. Okay, sige, ituloy natin to. Salamat sa aking mga little scientists na talagang sinusuportahan si Tutor Cherry. Ayan, maraming salamat. Ako'y natatouch sa inyo. Talagang hindi kayo bumibitiw sa ating session ngayong araw. Ayan. Okay, tuloy natin to. Okay? Okay. Just like what I have said a while ago, ito namang snake and rat. Kapag hindi kinain ng snake yung rat or hindi niya pinatay, ano ang pwedeng mangyari? Siyempre, dadami yung bilang ng daga sa ating mga rice field. So ano naman ang effect nun? Mas maraming daga, mas maraming kakain sa ating mga palay. At yung mga palay na yon, in effect sa ating human, mas konti ang aanihin ng mga magsasaka. Konti ang magiging produksyon ng palay. Ayan, nakikita nyo na yung epekto, di ba? At mamaya isa-isahin natin ito. Yan, tama si Heavenly. Mauubos ang mga tanim kapag hindi kinain ng ang mga snake yung mga rat. Okay? Yes, tama si Neil. Okay, proceed tayo. Medyo mahaba itong discussion natin eh. Okay? Ayan. Kung mapapansin nyo, children, our ecosystem consists of different kinds of competition. Kasi tayo, as a part of our ecosystem, we compete for food, shelter, habitat, sunlight, and also our mate. Ayan. Yung mapapangasawa daw ng mga animals ay nakikipagkompetensya din sila between species, between different
between the same species. For example, itong hyena and lion, nakikipag-compete sila para sa pagkain. Ito namang mga peacock, nakikipag-compete sila with other male peacock para makakong peacock na gusto nung Please doon sa taas, nagkukompetensya din yan mga little scientists sa pamamagitan ng sikat ng araw at yung space na kanilang tinataniman. Ayan. Okay. At iyang mga zebra and buffalo, syempre nagko-compete din sila sa tubig na available sa desert. Okay? Yes, tama ang sinabi ni Mac Prince, sinare niya dito. Sabi ni Mac Prince, para po mabuhay yung mga biotic things like human, animals, they need to compete for food, habitat, sunlight, and mate. Therefore, we need to interact with one another at yung mga nangyayari na yan, na interactions like competition, parasitism, predation, and mutualism, dapat talaga siyang mangyari para talagang mabalance ang ating ecosystem. Okay? Proceed tayo. And the effects of interactions among living things is divided into two. Pwede siyang short-term and long-term. Although these interactions may be good or bad, they must interact with one another to have a balanced ecosystem. For example nga, yung kanina kong sinabi, para hindi masyadong dumami yung mga daga sa bukid, kailangan talaga silang kainin ng mga pythons or snakes. Okay? Effects of interactions among living things is divided into two, short-term and long-term. Under short-term, we have here predation and pollination. And under long-term, we have here evolution and symbiosis. And under symbiosis, meron tayo dyan mutualism, commensalism, and parasitism. At isa-isahin natin to, children. Okay? First one, for short term, first effects is short term. Under that is we have here pollination. Ayan. Isang epekto daw ng pakikipag-interact between different components of our ecosystem is what we call pollination. Ito ha, 'di ba ito children, kung matatandaan nyo last week, itong process na to or the interaction between flower and bees ay example ng mutualism. But what is pollination ba, children? Pollination is the act of transferring pollen grains from the male anther of a flower to the female stigma. The goal of every living organism, including plants, is to create offspring for the next generation. Ayan. So, basically, para makapagparami ang mga plants and flowers, kailangan nila ng mga pollinators. And one best example of pollinators are the bees. Ayan. Siyempre, kagaya nung shinare ni Tutor Ben last week, pagkakain ng mga bees ng nectar from one flower, tapos okay na, nakakain na siya, busog na siya, lilipat naman siya ngayon sa other flower. Siyempre, yung mga pollen grain na yun, nakakapit pa sa katawan niya. In that way, pag lumipat siya sa kabilang flower, nalilipat na yun doon sa isang flower which help it to pollinate para rumami. So, bakit ba kailangan nating rumami ang mga plants and animals? Sige nga, tanungin ko kayo, little scientist, bakit kailangang dumami ang mga plants and flowers? Tingnan ko nga kung may makakasagot. Yan, bukod sa bees, pollinators din po ang ating mga butterflies. Pero, bakit nga ba kailangang ma-pollinate? O bakit kailangan dumami ang mga flowers and plants sa ating ecosystem? Tignan ko sa ating comment section kung meron kayong prior knowledge o may nalalaman kayo. Sabi ni Precious, it's good for the nature. Yun, sabi ni Heavenly Heart, para makapagbigay po ng oxygen sa mga
Tao. Tama. Tama rin ang sagot ni Jan. For food. Di ba yung ibang halaman nagsiserve as our food. At yung ibang halaman din ay pwedeng pagkunan natin ng kahoy para makagawa tayo ng bahay. Yes. At syempre, parang maganda ang ating mundo kagaya ng sinabi ni Neil Edric Padilla. Okay, ayan. Napaka-terrific ng ating mga little scientist ngayong araw. Talagang nakikinig at nakikipag-interact sila with our session for today. Okay? Next natin is one example of also of short-term effect is predation. Yan. Predation is an interaction where one organism kills, yung pumapatay ang tawag sa kanya ay predator, and kills and eats another organism. At yung pinapatay niya at ang kinakain niya, ang tawag doon ay prey. Ayan ha. Okay, ito example here. Lion and zebra. Ayan. Yung lion, papatayin niya yung zebra because that zebra serve as their food. Siyempre, kailangan nilang kumain para sila ay maka-survive. Okay? Yan, ito daw predation na to. Isang effect daw yan for short-term effect of interactions among organism. Ayan. Ito, another example. The predator, usually the bigger, ayan, ito yung clue nyo. Lagi ang predator, hindi pala, kadalasan ng mga predator ay mas malaki sila compared doon sa mga prey na kinakain nila. Yan na, huwag malilito. Yung predator yung kumakain, yung prey yung kinakain. Okay? In this example, ang prey dyan ay ang rabbit. Okay. Yung tiger. Okay, yan. Meron tayong little scientist sa gilid. Siya ay si Zyke. Nagtatanong siya, tiger daw ba yun? Yung kanina, di ba? Pwedeng tiger ang pumatay doon sa zebra. Because also zebra serve as yan is the predator and chicken is the prey. Yan, pwede kumakain sila. Siguro yung pusa nila kumakain ng manok. Ayan. Siyempre tayo ding mga human, kumakain din tayo, di ba, ng mga chicken, pork, goat, ayan. That is also an example of predation. Yan. Okay? Proceed tayo. Proceed tayo. Hello kay Shot, still watching daw siya. Yan. And prey adaptation, kung hindi sila mag-a-adapt, ito ang tawag dyan, adaptation. Kung hindi sila mag-a-adapt, ito yung way nila para makasurvive sa kung anong environment ang meron sila, ay mauubos ang lahi nila. For example, some animals are very fast and can escape captures simply due to their speed. Mas mabilis silang tumakbo, like yung mga rabbit. Yun yung adaptation nila. Okay? Other prey animals depend on camouflage, hoping to avoid detection. Mas medyo merong adaptation sila sa kanilang katawan, which is medyo nagagaya nila yung environment kung nasan sila para hindi sila makikita ng kanilang mga predator. And some organisms are poisonous and use bright colors, just like this frog. Ayan, merong adaptation sa katawan nila where they emit bright colors. Ayan, masyado silang bright para ang tingin sa kanila ng mga here, punta na tayo sa mga long-term effects. Pag sinabing long-term, pang matagalan na ito ha, children. Okay, first one under here is the evolution. Pag ba sinabi nating evolution, ano ang ibig sabihin yan? Evolution is defined or the theory that organisms have grown and developed from past organisms.
Ayan, medyo naglalag po ba ako ulit? Okay? Naglalag. Ayan. Okay lang, kill. Kill. Ayan. Yan. One long-term effect of interaction among living things is evolution. May papakita akong picture sa inyo, children. Ayan. Pinaniniwalaan ng mga evolutionists like Charles Darwin na ang mga giraffe daw, dating-dating panahon pa ay maigsi ang kanilang mga leeg. Pero as the time passed by, at matataas ang mga halaman, itong mga giraffe ay nag-e-evolve. Humahaba ang kanilang leeg para mas maabot nila ang mga trees na yon because that tree serves as their food. Siyempre, para sila ay maka-survive. Ayan, okay? Yan, naintindihan ba yung evolution? Okay. Through time yan, ha? Through time, nag-evolve ang mga organisms just like the neck of the giraffe. Ayan. Okay. Next. Ayan. Another long-term effect is symbiosis. Ayan, nandyan yung mutualism, commensalism, and parasitism. Both beneficial and harmful interactions are therefore included and the members are called symbionts. Okay? And any association between two species populations that live together is symbiotic, whether the species benefit, harm, or have no effect on one another. Okay? That is under the long-term effect of interactions among organism. Okay. Proceed tayo. Okay. Yan. These biological interactions are important in nature and in keeping the balance of our nature. It maintains also the food web. Ayan. Pag may nakita kayong positive and positive, ibig sabihin nun, or yung plus sign, ibig sabihin nun, parehas silang nagbe-benefit. That is mutualism. Pag naman positive and zero, ibig sabihin, yung isa nagbe-benefit, yung isa naman ay hindi naaapektuhan at hindi rin siya nahaharm. Okay, that is commensalism. Pag naman isang plus sign or positive sign at isang negative sign, ibig sabihin nun, yung isa nagbe-benefit at yung isa nahaharm. Example of that is parasitism between mosquito. Siya yung may positive kasi siya yung nakaka-harm. Siya yung parasite, siya yung kumakain ng dugo natin, at negative naman yung human dahil siya yung kinukuhanan ng dugo. Ayan. Sana naiintindihan nyo ito, ha? These interactions balance our ecosystem. Ayan. Okay. Alright, proceed tayo ulit. It's already 2:10 at maya-maya lamang magkakaroon tayo ng aghamon. Okay? Ano nga ba food web? Kung mapapansin nyo dito, para tayong may sapot, di ba? Ayan, may mga araw-araw. Ayan, ano nga ba yung food web, children? Kakainin ng grasshopper. Tapos yung grasshopper, kakainin naman siya ng owl. Okay? Yung rice grain, kakainin ng rat, ng mice, at yung mice, kakainin ng owl. Pwede ding yung grass, kakainin siya ng rabbit, at yung rabbit, kakainin siya ng fox. Okay? Na ano ba? At later on our next session, i-reiterate natin kung ano ba ang talaga kung paano ba nangyayari ang food web na yan.
Okay? Siyempre, dapat kayo ay okay. The effects of interactions yan. Okay, shout out ka sa aking Direct Checho. Ayan, okay na po. Okay na po ba? Ayan, nawawala-wala daw ako. Okay na po. Ayan. Salamat po sa aking direct shout out kay Direct Checho. Ngayon lang to, direct ngayon lang to kasi si PLDT talaga. Ayan, okay na ba? Kung okay na at ready na sa ating aghamon. Okay? Kung okay na sa ating aghamon, okay? I-type nga ang number 5. Yan, i-type ang number 5 kung ready aghamon. Okay? Kung ready na sa ating aghamon, i-type na una si Mikolo 555, si Precious, si Heavenly, si Sairi. Mga ready na sila talaga. Ayan. Alright, let's proceed. For below and complete your answer by arranging ganito lang children, little scientist, okay? Ayan, meron akong ipapakitang picture. And all you have to do is to supply the correct words according to the jumbled letters given. Okay? For example, ayan, sa interaction, what do you think is the correct word? That's for number 1. That's for number 1. What do you think is the correct word? Sabi ni Mac Prince, that is comment sa na Prince. Ano niya yung effect ng commensalism? Nung orchids 2, 3. O ngayon, ano yung effect? I will give an example. Orchids to 3, it is benefited because it serves as habitat or shelter for the orchids. Ayan. And ang effect naman nung 3 orchids ay for number 2. Ayan ang number 2 nyo, ha? Okay, that's for number 2. Ano kaya ang tamang word? Yan. Kapit lang tayo. That's for number 2. Ayan yung jumbled letters. Ano kaya ang correct word? That's for number 2. Ang bilis namang mag-type ni Heavenly at ni Yana. Ang sabi nila ay mutualism. Siyempre, ang effect nito sa plant to bee, it benefits because the bee help the plant to reproduce or pollinate. At ang kanyang bee, at ang effect naman ng bee sa plant ay, it also benefits because the nectar serve as it food. Ayan. Mukhang natututo talaga ang ating mga little scientists. Terrific na terrific. Okay. Number 3 na tayo. Number 3. Ayan. That's for number 3. Alright. That's for number 3. What do you think is the correct word?
Ayan na. Ito daw yung shark and small fishes. Ayan. Tingnan ko kung sino yung unang ang bilis ni Yanang mag-type. Tsaka ni Athena and Mac Prince. Sabi nila ay predation. Well, natin kung correct yon. Yan. Terrific. The correct answer is predation. Well, the effect of shark to fish, it benefits because it will eat the small fish, while the effect of fish shark will harm. It will be harm because it will be eaten by the shark. Alright? Next. O, ayan. Ayan ang ating next question. That's for number 4. Number 4. That's for number 4. That's for number 4. Tingnan ko nga. Yan, ang bilis talaga ni Mac Prince Niempes. The correct answer is para si TC. Siyempre, yung human to mosquito, it is harm because the mosquito bite will cause dengue or malaria. While the effect of mosquito to human, it is benefited because the human blood serve as their food. Alright? Yan. Okay. Yan. Tapusin natin to. At liniwala children, ang mga little scientists, sagham, lamang ang may dunong at alam. Okay, ngayon makikilala na natin ang ating little scientist para sa week 7. Sino kaya ito? Nakita ko nanonood siya eh. Screenshot mo to ha, kung sino ka man. Ang scientist of the ayan, si Prince Liv C. Niepes from Francisco Benitez Elementary School, SDO, Manila. Congratulations, Mac Prince. At nakita ko talaga na siya ay talagang nakikipag-interact kanina pa at laging tama ang kanyang sagot. Congratulations, Mac Prince. Ayan, congratulations. Ayan, thank you daw. You're welcome. You're very much welcome, Mac Prince. At kung gusto nyo pong maging or ma-feature bilang Little Scientist of the Week, syempre, inyo lamang ipapadala ang inyong mga picture habang nanonood ng ating session for today at i-post lamang ang inyong mga larawan sa ating Facebook page na DepEd ETUlay group at gamitin ang hashtag na hashtag ETUlay level up at hashtag science for muli talaga iputulay natin ang pagkatuto dito lamang sa DepEd na handog ng DepEd Educational Unit at DepEd Philippines. Muli, ako ang inyong terrific tutor ng Science or si Tutor Cherry A. La Peña mula sa Balayang Elementary School, Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasama ang iyong mahusay na ETUlay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag ETUlay level up. Huwag aalis ha dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa ETUlay!